Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkiyon mo sa DZGB. Pingkiyon mo! Orasyon, mga tugang sa mga babayi na mga parasimbahon. Kano minaging Domingo sa simbahan na paagi ako naririparo ko. Maski ang panahon, maliputononon, moran-ura, natabaya kita, tamay mga parasimba na naka-espagitihon. Ang mga bado talagang harakaon, siring man mga tugang, paminsan ang pusod, binalawason, pati ang pugtot, mariparo muna sa luwas kan simbahan, nakatindogon. Siring man mga tugang, ang pagtubantawi sa simbahan, kung mapipwede, iwasan niya at mag-shoot ng God, kiba kuman haralip uton. May nariparo ako, kano minaging Domingo ng God, pag-agi ko, may naka-short, alagad mga tugang, ang short niya, medyo tabi, halipot na gayo. Nag-agi man sa nanin diiton, tapos nang oros buta, nagduko duman sa may pintuan kan simbahan, tapos minali na, kaya sa mga parasimba, nakakilingon. Kaya tabi, mga tugang, ako nangangapudan sa mga parasimba, saan man tabi na simbahan, na sa Katoliko. Ang pagsimba niya to, tabi, sip-isipo na gayo, kaya mga tugang ang pagtrabaho. Di ba ka-distract na gayo sa mga parasimbaho na ito? Oh, bata na iling ko ng God ang mga naka-spaghetting bado, yung baga tabi nakapaskil sa tao kan pintuan kan simbahan na dapat ay pagibuho na gayo. Natabaya kita, napapalingaw kita kan mga araw ka na bagay, bata kita baga mga tugang sa Katoliko. Di manggitang dress code kan sa tuyang ibabado, kaya bako araw kan sa iba na pwedeng nakagown ka o nakabistida ka o naking halaba na bado pa. Pero kita baga pinagatawanan kita din sa diritang pag-iisip kung anong babadoon ta. Pero mga tugang, kumpirmi ka tabing naka-spaghetti, an sa imong kilikili, may itom-ito, maputi-puti, may buhok-buhok pa. Paminsan nakaka-istorbo na buda mga tugang ang pag-atubang mo, paminsan ang pusod mo maitumon pa. May pusod man na maputi-puti, may pusod na hararomon, may pusod na uldoto. Igaman tabi ki mga pantalonan magkapado, mga harakao, digwang perioton, kaya tabi ang ngiya-ngiya kang lubot mga pormahon. Kaya kung mapipwede, anaraw ka nagibo-gibo, puro pondon niya to, dahil paglago simbahan ang sa tuyang sistema. Alagad mga tugang, kung di ka mapugulan, bahala ka, tayan tabi ang gusto mo, anong labot ko. Sa imo, kaya lang mga tugang nakakadistract talaga ta kung ano na paggilid na pahiling ng gayo. Kang pagtalikod dyan na iling ko ang pugtot niya, may tato-tato pa na gari paro-paro. Awinda. Balay na po. Merienda. Ano man baya ito man talaga na nailing ko dyan sa pagtalikod ng God, Ronald, nailing ko ng God. Ang samay pugtot niya, paro-paro, kulibang-bang na suhi. Kulibang-bang na suhi. Ano sa kulibang-bang na suhi? Pasiring baga na. Kulimang-bang na pasiring. Maripusa, gapunta ka. Sarawayon ta ka dyan, Ronald. Maripusa. Ako isa numan nga niya ako ini man. Otong sukatan kong lalaki, nagaya mo yung muna sa mag-agong. Basta na nga niya ako, madam. Tayo man ang gada. Ay, ngayon kaya si Mr. Masayda, ka nga niya ako, bako po. Hoy, hello. Kumusta lamang kita? Ang sa tuya, mga tugang natataramon, ngunya na hapon, iyo tabi ang tagbak. Tagbak, ang sa tuyang tataramon. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Pero tabi, bago yan ang tataramon na yan, may report mo na kita hali dyan sa luwas. 15 makalipas ang alas 3. Jimmy Nasalita, maray na hapon. Kumusta, Jimmy? Yes, salamat Bibi. Maray na hapon sa mga parantabay. Sarong patrolman, sarong NUP, digdi sa Albay, nag-positive bako sa COVID. Nag-positive NBP, random drug test. Oh? Kung sa ini surprise ang pigsasagi bukan PNP Crime Lab, sa Lindungkan Campus Simeon Ola. Basado sa informasyon na kalap kan DCGP News, digdi sa Alaog Kanalbay, BBO, Oo. an patrolman, digdi nakadestino sa 3rd District, an NUP dyan sa 1st Distrito. Oo. Pantang sa pakipag-ulay niya to kay Deputy Provincial Director Dixon Birango, mga nasa serbisyong otoridad na ini, nasa Campus Simeon Ola na para sa administrative proceeding. Ay, sus kung pangyari. Ano? Oo.
Matatandaan durante kan kasagsagan baga kay to kan tukhang cleansing kan na PNP. Oo. Maro sunod-sunod kay to sa mga surprise drug test sa kada hipatura ni na pulisya. Oo. Alagad day kita ni na barita na Nagpositive. Oo, wala kay to baga malinig kay to an kapulisan diki Oo. sa probinsya ni Albay. Oo. Natagian na mga aldaw. Medyo wala na baga ki mga barita na mga drug test sa Correct, mga pulis correct, na correct. pa Oo. liman-limanan ta na baga. Oo. Wala naman ki mga informasyon posible ining nag-positive na ini baka nagdana. Oo. Wala nga ni nag-positive. Pero bala na sindakan kung paano ni hindi i-justify Iyo. sa level kan internal service kan PNP sa pagsabing Pangyayari, nakasalang na ano? ini nakasalang na ini dyan sa campus Simeon Ola Tabi Oo. TV. Jimmy, ulitin ko lang ha. Confirm iyan ni Provincial Director Dexter, Deputy Provincial Director Deputy Provincial Director Dexter Birango, ang nagpositibo na sarong police patrolman ang ranggo. Patrolman. Ang saro NUP na uniform personnel. Apa. Di ano, civilian employee, tama, ano? Oho, sa police ini. Sa police. Pero yun, magkira sa isang sangakan kampo, sa hipatura ini. ayun, empleyado kang hipatura kang pulisya so NUP. Oo. So police, sa Ako ina man. distrito, naka-assign. Digi sa ko area. Sa third district, Oho. pangyayari sa Maoraro. Kaso naglo sa resulta? Ngunyan pa sana. Oo, okay. So pag-arog ka, anong sabi ni Dixon? Siyempre, pag nag-positive ka, nagamit ka. Bahala na nga yung sindakan. Bakon na sa level yan kanal by PPO. Oo. Nasa diyan na yan pwede nga po to na kan si Madam Malo Kalubakib kan ano nan mga proceedings Iyo, kan dyan. ano? Anong ginibo kayo ni drug test, ano? Drug test. Duro diretso man giraray pala nito. Kung kan inot baga, dahil Oo. kita napaparita na drug test. Malinig baga kayo to sa Albay. Salbatana. Gusto sabihin talaga, may pulis. Pero Jimmy, duman sa test, na-identify, hindi ko nahapot mo, ano, kung na-identify kung ang kausa kang pagpositibo mo, anong klaseng droga, marijuana o shabu o cocaine? O gari Dahil- dahil man yan na kukuan dyan tabi BP. Basta positive ka sa illegal drugs, Oo. remating pangyari sa Maoran. Ma-contact tracing ka ni. Tapos, no. Ma-contact tracing ka ni kung sa siya kumin nakasalamuha. Sarawayon ka na. Iyo baga. Ang sabi, siya nakasalamuha niya. Kasi naman nakasalamuha niya, nagpositive siya. Siyempre, Ang may mga- nakasalamuha siya. Ang mga nakakasalamuha niya, sabihin ko anan niya kan shabu. Okay, sorry. Di ko alam kung anong klaseng droga ha. Kaya naman, aram Generalize. ko na positive. Nakasalamuha niya, sabihin ko anya kan droga. Sisag supply saya kan droga. Iyo yan ang Iko kukuha contact niya. tracing. Contact tracing ini. Pangyari sa Maoraro. Iba ba ng Gustong mga sabihin, baretaan na kukuha mo, di? Ha? Gustong sabihin, may proliferation pa. Na-infected nga ni so duwang na sa serbisyo. Several months baga o days, diyan baga sa 3rd district, may mga report ka na by bust operation bako. Digdig man digdig by bust operation. So police, Bako police. ang nagbabay bust operation, Police. civilian ang nadakop. Aha. Pero oni, bako by bust, na-discover na siya positive sa droga, tapig drug test siya. Amo, surprise. Iyan ang pangyari sa Maoraro. Oh, yan pa So ang droga, gusto sabihin, pati pulis, may nagagamit, bako manggabos ha. May nagagamit na pulis. Ang palap ka ni dyan sa campus Simeon Ola. Si Ate Malo, Kalubakib. Si Ate Malo na. Press kung informasyon na Oo. nasingo-singo niya to, nahinirip niya to. Nasingo-singo mo. Sorry, ano rig baga? Mahilig sa singo-singo. Okay. Anong namin daw ka, Jimmy, ano? Iyaw na da dyan so na. Putunta na ko na namin ka. Okay, sige. Yan. Press kong informasyon yan sa BBB. Sarong patrolman, sarong NUP. Nag-positive ako sa COVID, kundi sa Drug test. drug test. Pangyayari sa Maoraro. Simeon Ola. Okay. Jimmy na salita, CCGP nyo. Salamat, Jimmy, sa press kong bareta. Kaluluwas lang, breaking news. Ano yan? Ate Malo, Kalubakib. Renz, trabuhin mo ito, Renz, ha? Trabuhin mo tabay ni Renz. Anong reaction diyan kan Campus Minoola? Tungkol diyan sa bagay na yan, ano? Imagine, police
Pag nag-positive ka sa drug, paano pagpaliwanag mo kayan? Ha? Paano pagpaliwanag mo? Ha, di ba? Paano na pagpaliwanag ka? Ano? Nasa summary proceedings na. O ano nag-ibon ka? Ano nangyari sa maorar? Okay, Henry M. Pahagad number kang PSO. Ano pong PSO? Pwede po pahagad contact number kang PSO Legazpi. Di po kaya sa may barangay may kada ko nagpa-park nin auto pagbanggi nakakasagabal kun kami maluwas buda malaog tapa no mabibigyan magibungan na tinampo. Ay pasensyahan ay de po kinumber na pigataw ang PSO. Sempong barangay iyan Adi, saan na barangay yan? Ano, saan? Uni pala na number. Oh, yung bayong ka talaga. Ikaw to ni Ronaldo. Ano na number, Ano tabang piling apudan sa PSO? Paki-take note na tabi, Paki-take note na. Paki-take note na tabi kang number na apudan sa PSO. 0932 4749. I-text ko daw ini. Madali lang madali lang. I-text ko ini Ito. Madali lang i-text ko Madali lang po. I-text ko sa imo 0932 302 4749. Yan na po. Forward ko tab. Ay, tama ba? 47. Mali. 4749. Ayan. Okay, yan po yan sa number. Aber daw, kung talaga mananggan ma-action ng kampiso, yan na pigreklamo mo. Ay, nag-text pala si Jimmy kang headline, sarong pulis, sarong NUP positive sa drug test. Okay, yan pa. Okay, bueno. Oni po mga tugang ang satuyang mahiwagang tanog mo niya na hapon para po sa kantidad na 100 pesos na loan. Daw ko nindo. Wala man. Madali lang. Wala. Ito. Ito, tanog Okay na? Ulit. Ulit sa tanog. Nakamo Angel sa tanog Angel. Bata wala yun. So, gari malo yung pakarikod ko Madala. Ulit. Hello, good afternoon. Hello, sir. 100 pesos migo. Ano ang tanong? Ano sabi, sir? Ako na tiga-tik-tik, gamit tigib. Tigib na pigtitik-tik. Yan, yun sabi, sir. Tigib na pigtitik-tik. Sala. Sala. Kaya tayo, sir. Bye-bye. Ihado. Ninong, marinahon po. Anong tanong? Ang ukod ko po, so plastic na takop ning garapon, so mga aragan, so plastic magang jerky peanut butter, aragayan. Nagtataktak po sa table sa countertop. Pig ano? Nagtataktak po siya sa countertop. Pig tataktak. Plastic na takop ning garapon. Sala. Ay, Ninong, i-update mo po ako. Sige. Hello? Pinadumanan ba ka? Pinadumanan ki pulis? I-FC pa rin taro gira. Apo taro sa amigo mo kung nagibo, kung na kuhan. Tapi pinadumanan ito? Apo ta daw? Iyo man da? Sige daw. Pinadumanan ito? Pinadumanan? Okay, thank you Ano da? Sarawayon man Bye. Hindi man Saraway. Hello, good afternoon. Hello po. Ano po ang tanog, madam? Nagapon kang manok. Nagtitik. Nagtitik ang manok? Pigtitik sa manok. Sala. Bye. Alright.
lalagan ki ground paper pigtaktak, mali. Orasan, relo, mali. Okay, Ay, hello, good afternoon. Good afternoon, Sir Henry. Yes, ano po ang tanong? Ano sabi, Gero, bulpin na pigtatakpig, tutok-tok sa, sa lamisa. Gari, Gary bulpin. sala. Sorry. Bye-bye. Bye-bye. Ang ulo ka na salbatanan, gano'n ka, bawang na pigbibiyo almeres, mali. Ningimot na pigtitikang manok, mali. Nagpaparakpak na dukot na duwang palad, mali. Okay, hello, good afternoon. Hello? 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 Wala. Nawawala, sir, ang sa imong signal. Nawawala. Please call again. Okay na. Hello, good afternoon. Hello? Wala. Ito. Hello, good afternoon po. Good afternoon. Yes. Ano po ang tanong? Open po. Bulpin pong pigtuturo-pindot. Yes, ano na pipirpindot? So, bulpin bagang garo may spring sa loob niya, pero pindot. So push and pull na ballpen? Oo. Iyo po. Sala. Di ayos. Ang ulok mo, Noy. Marikadiskido ka, Noy. Ito, sandali lang ha. Hello, good afternoon. Hello. Yes, good afternoon. Makakapod man tabi. Anong tanong, sir? Tabi, gigdila, ipapatanog. Dila, pigpat... dila na pigpatanog. Opo. Teka saan, sir? Kaya salamat. Sala. Bye-bye. Dila, aso. Arog kayo ni, sunadang mo niya. Iyong mananggad, Garing mananggad iyo, Sa dila mananggad. Okay. Sala po. Muro na pigataktak sa lamesa. Mali. Jerel Aranya. Nasakyan tabi ni Leon Guerrero. Happy birthday giraray kay Bibi Love. Erica Llave Aranya. Ay, Madam Erica Llave Aranya, happy birthday po sa imo. Hello, sabi ni Lalabs mo. Jerel Aranya. Hello. Hello po. Yes, good afternoon po. Good afternoon po. Makakapod man po ako. Makakapod. Ano po ang tanong? So pagkatapos magamag upaw kan barbero, sunong kamot na pigtatak sa likod. Pagkatapos mag-upo kan barbero pi? Tatak so duwang kamot sa likod. Gani piga masahe. Opo. Ano pa ka, sir? Globe ka o smart? Globe po. Globe ka. Okay. Actually, sir, sa lahat. Bye-bye. Yung man ang kasarog kayo ni Naldo. So, speak arog kayo ni, baka man siring kayo ni, so, sarog kayo ni. Supig, sa likod, yung man ang, may idea man siya, pero sala po, na. May idea, sala. Okay na. Hello? Hello? Yes, sir. Good afternoon. Hello? Makakapod man tabi, sir. Yes, sir. Ano ang tanog? Mangko na pinatakan ko kara. Mangko na? Pinalatakan. Piglatakang kutsara? Ay. Bye-bye. Salbatan ang ulo kong kan. Kaya na ka siguro ulo kong kasalbatan ang ano. Wala. Ano na? Sandali lang. Hello, good afternoon. Good afternoon po. Yes, sir. Ano po ang tanong? Makakapod man po. Ano po ang tanong, sir? So, ibo kan water district na nagluluwas patak-patak. Sala. Bye-bye. Pangyayari sa Maoraro. Alam ko na, sa mga text daw ilingon taba, kamay tuminama. Keypad typewriter, mali. Gunting na pigbukas, mali.
Saan po makakabakal ng CMD? Sandali lang. Hello? Hello? Yes, good afternoon. Anong tanong po? Ano? Natusunta kang salbatana ka na lugdalugdug. Saan ko? Rayon. Sarawayon ka. Anak ko na, may naghapot kan, simbagong kusang mabakal kan CMD, madali lang ha. Sain hapot ko po kung saan nakakabakal ning CMD. Ay, sos ko. Madali lang, ta-explicar ko sa imo ha. Madam Melinda, we. Nagidangog katabi dyan, Madam Melinda. Mga taga-CMD, nagidarangog po ka mo. Hello? Talokop kibagas, mali. Mouse kan computer na pig-click oro otro. Aha. Mali. Ay, dali, na may nag-upload. Hello? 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 Yes, good afternoon. Pwede po malupot? Pwede po, anong tanog? Ano po? Anong tanog? Tigog sigurang. Ano? Tigog sigurang. Sila titigog bagang gurang? Latosun takang salbatana ka na. Sila! Sarap ba yun ini? Pasaway ini na. Oy! Parang kayo ni. Simbagong ko naman si CMD may napot. Electric fan na nagkakadal-kadal. Mali. Mali. Hello? Hello, Sir Henry. Signal light. Ano po? Signal light. Signal light key? Auto. Signal light key ano? Auto? Auto. Aha. Tapos? Big signal. Nag-tick, tick, tick, tick. Tala. Sala. Thank you. Garo na yung makukuha ini. Actually, may nagkakagamit kayo ni. Hello? Hello. Yes, good afternoon. Bakit tayo kaya? Sige, sir. Anong tanong? Dala pulin. Ha? Sa... Natasunta ka sa ramayong ka. Bye-bye. Pulin. Hindi man na. Hazard light. Pareho kang inapon ka sa bago. Mali yung hazard light. O, ni muna. Madali lang ha. Saan mabakal sa CMD? O, ni po. Ipaliwanag ko sa endo ha. Ang CMD po, kung kamo interesado, magbakal. Yan po sa second floor kang, ano nga ang Ronald Nampang kang LCC? Shangri-La building yan. Ano yung na building na yan? Sa may itaas kang, basta ini bagang LCC sa Peñaranda Street. Ano nga ang building? Velasco Building. Sa uning sa taas, ano? Velasco Building tabi, yan po na building na yan. Alimbawa nga yan, uning bagang LCC na hali ka sa may Legazpi Textile. Ano pag-pronounce ka, Angel? Textile o textile? Textile. Tanadang ko sa iba, saan ka nga hali? Sa Legazpi Textile. Ika nga ako, saan ka man hali, madam? Excuse me, Legazpi Textile. Oo? Ika nga ako, sir, saan ka po hali? Diyan nga sa Legazpi Textile. Yan pong kantong iyan, duro-diretso nindo. In between ka iyan, may parking, di ba, Ronald? May parking area. Bumaba ka mo dyan sa parking area. Duman sa building na kantong ito, may sagdan pataas. Iyo. May hagdan tabi pataas. Duman tabi iyan mga tugang na CMD nindo makukuha. Iyo po. Duman tabi iyan makukuha nindo na CMD office. Hanapon nindo si Madam Melindawi. Duman nindo ang makukuha si Madam Melindawi. Iyan tabi ang opisina kan CMD. Okay? Alarm clock na nagtanog. Hello, mali. Hello? Hello? Makakontabi, sir. Yes, sir. Ano po ang tanong? Whiter. Nata lighter. Sige daw. Po. Nata lighter. Whiter po, sir. Wiper. Apo. Oh. Ano? Bye-bye. Hello, good afternoon. Yes, Migo. Ihado. Hello. Ihado. Ano po ako maukod? Ano? Sa building ko ngayon po, CMD. Bako may Velasco Building. Shangri-La? PVLB Building. PBLV building. Feria V. Los Baños Building.
Feria, Porfiria V. Los Porfiria Baños. Velasco, Porfiria V. Los Baños. Los Building. Baños Building, Opo, PBLB Building. Opo. Basta nga ang tandaan ko dyan, gusto mo ba? May tinang kandila, Iyo po. Tapos Iyo. yung computer, computer o store. computer shop, tapos sa taas ang CMD. Iyo po. Salamat, Migo, ha? Thank you. Thank you. Yan po dyan. Thank you, boy. Tabi, yan ano sa tuya. Okay na? Tama na? Tama na. Sa aga naman. Hello, good afternoon. Hello, pwede po mag-ulit. Ay, pwede po. Ano po ang tanong? Later. Ano selling mo? Sana po na tama. Sala. Bye, okay na. Last caller natin to. Hello? Hello, sir. Yes, sir. Mga kun, sir. Anong tanong, sir? Ang tahi, sir, Kibado. Anong punta kibado? Makina. Makina, sir. Sa makina. Oo. Girara yun, man. Bye, Migo. Rayon man talog itong sarawayon ini. Hello, amigong Chito. Maray na hapon, amigo. Pinapo na ako daw. Anong tanong? So gunting bagang kakulao na pinagamit sa far garden. Pinagtanog. Gunting sa garden scissor? Iyo, garden siso. Oo. Sala. Tinda kita ka ni papa mo, sala nga noy. Nasabi ka si papa mo, noy, pero puno sala. Ano nga rin sa ngaran ni papa mo, Migo? Ngaran ni papa mo? Ayaw sa palala. Ayaw. Salamat, Salamat. Bye. Alright, okay na. Si Chito, dagitan ni Padiris niya, noy, sala, noy. Cricket, mali. Lighter na bigyan ka, Sara, mali. Sir Henry, last na lang talaga ito. Last na ito, ha? Kuha na, lampasan kita sa oras. Hello? Tigbabado na pa yun, sir. Ha? Tigpupupok na pa yun. Ika, madali tayo. Sige po ito na sarabayo ka na. Bye. Awin na. Okay, tama na daw. Okay na yan. Okay na, last caller na. Tama na po. Tama na. Di na kumasimbag. Tama na. Lampasan kita sa oras, ha? Lusdok na patsig, batin na pigtak-tak, timer na washing machine, mali. I-check ko lang kung nagwa kita Koko, mali. Okay. Tanog, okay. Tasang, mali. Tama na. Okay na. Tabi. Tama na. Stoy. Tama na. Di na kumasimbag kaya ng caller ta. Tama na. Ayan na. Okay na. Mga tugang, may time check kita, Ronald? May time check ba tayo? Sa pagbabalik, mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay nin tao, pag-restoryahan tatabi ang saro sa mga New Year resolution po na gustong i-share kansan pa sa simbahan sa tuyang mga faithful, mga nagutubod sa Diyos. Iyon, make it a habit to ask the Lord. Iyan po sa tuyang mga samno sa pagkabuhay ng tao. Magalipas lang po kan mga patalastas, alas 3:38 na. An oras hatod sa Indokang Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Hinebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Ang sa indong tiwala, iyan ang inspirasyon. Sa pagtabang kaya haloy na napanahon. Sinda sa pagserbi, warang pinipili. Yan ang AKB, ako Bicol. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko.
Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website, www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509 series of 2020. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Matibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Hugasan, 20 seconds dapat. 12 seconds, 4 seconds. 3, 2, 1, clean na. Yay! Mako, nasa doorknob mo. Makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection. Ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex.
Latex Nagundu L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nestogen 3, para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nestogen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on. Alright, sige. O, nagkawaragas da. So, isus ko, may dinakop na tupada dyan sa, ano nga pa si rin dyan, Angel? Southern, ano? Diyan pa si rin dyan? May dinarakop na tupadahan, mga sarawayon ka mo. Bako na si Mayor nag-memo na nabawal ang tupada sa Legazpi, ang bulang. Muna. May nagpapadala sa kong informasyon digdi, nagkawaragas da sa tupadahan. O, kapitan, saga na tabi naman sa programa tang anapot. Ha? Saga na tabi ka, tay pahanap ko kamo dyan sa barangay nindo. Di ko na muna ngaranan, pero kung nagdadangog sinda, aram na kung sisay sinda. Nagkawaragas da sa mga parabulang, nakalawag sa eskwelahan. Sa kabaga. Ano yan? Madali lang send mo sa email ko. Madali lang. Tamay naghagad sa akong recommendations. Grabe, kung anong problema ko sa buhay. Madali lang po ta. May saro digding estudyante, dating estudyante sa BU, pwedeng niya Sir Tabi, ikan mag-evaluate. Tadyan ako sa imo nag-intern. Ma-masters siya, Ronald. Ma-masters. Alawag sa master. Ako dan mata, okay? Recommendation. Okay. Sadali lang pangyari sa mga baka. Okay, no? 10 minutes bago magabot ang alas 4 ng hapon. Mga tugang, ugaliun tadaa
na perming makipaghuron, asin makipag-ula, maghagad nin tabang sa mahal na Diyos. Ugaliun tada yan. Ika, ako, kita gabos. Kasurin kita mga tugang nangangadji. Nuarin kita nangangadji, asin sanong okasyon po kita nangangadji. Okay. Okay. Very good. Good luck. Sige, kauron mo. Okay, very good. Good luck. I love you. Durat ka ngayang salbatana ka. Okay. Pero pwede pa. Okay. Yan, okay. Midbid ko ini. Midbid ko palan ini manang ganaron domang ko nag-intern digdi sa DCGB. Okay. Bueno. Bueno. Okay, now. Ganito. Ano nga yun? Mag-usapan natin. Ika po na nagdadang. Mrs. Ika po ang bigahapot ko. Ika po. Nariribok naman sa tindahan na naman. Maribukon. Mrs. Madam, ika po ang pagkakauron ko at ika po, pakusog-kusog ang radyo. Lulugoon pa. Nagkakarilibong kita. Paglugo ang radyo. Para lugo mo. Oo. Pero pagkapaloy-luwaya, kusog-kusog yan. Okay? Pero ang bisis ka, na nangangadya sinagipag-oron sa Diyos. Ako tabi, pighukuman ko man ang sa kuyang sa diri. Pero ang bisis man do akong nakiuron sa mahal na Diyos. Pero sabi mga tugang, ugalion tada tabi na oral daw, makipaghuron sa mahal na Diyos. In everything we do, in everything mga tugang we want to do, dapat nakikipag-oron kita sa mahal na Diyos para po sa marahay nagiyanin kagurangnan. Anong observation, kansan to Papa? Paminsan kita ang mga tao, mga tugang. Gani pambira na kitang makipag-oron sa Diyos, kaya kita paminsan napapaduman mga tugang sa bakong maray na direksyon. O kung makuman, dahilan sa pagiging rehiloy, nagkwanta, pagiging makadyosta, nasusugutan kita nin maraot mga tugang asin na dada kita sa kadikluman. Kaya natabi, ugalion niya to mga tugang na makipaghuron sa mahal na Diyos. Sa paagin ng pangadji, prayer mga tugang is a kind of communication to God. Amen? Ang prayer is a form of communication. Di po diyang cannot be reached. Every prayer mga tugang is, automatically reached. Mga tugang tugad. Gabos na dayang cellphone maapod ka, ngaya cannot be reached. The number you dial is not in service. Wara kaya ng mahal na Diyos. Gabos mong apod, pangadji, nakakaabot sa, day pating bayad, libre yan. Nasasabutan nindo. Iyan databi ang gibuon ta mga tugang na. Day kita dapat na magpadara, asin dapat iyan ang permitang pinagtutungkusan oral daw. Iya po. Now, ako pag mata, bago magkaon, bago magkaturok, asin sa mga panahon na dapat ipangadji, yes, very good ka. Kuya, pabati po sa Rural Bank of Pilar, lalo na si Nestor Lopez, nagwapuhon. Salamat. Okay, welcome. Okay, ito. Nyata ako nahiling mo, digdi. Nata nga ako nahiling mo, digdi. Tsambahero ka po. Maribukon ka. Pika para kalo ka ang radyo. Masyado ka na. Ano na? Tabi. Sabi kan kapitan, yaon dyan, man dyan. Pagyayari sa maabaka. Pagyayari. Okay, yun na.
Ano mga tugang an ultimo da tabi na your resolution? Ikasampulo at diskutir tayo na inot kay ni. Ansaro da tabi mga tugang antun dagkaan be happy. We should be happy. Happy, let us be happy. Be happy regardless mga tugang kung ano tabi sa tuyang sitwasyon, dapat da tabi na maging happy kita. Okay? Ito, reaction. Henry, good afternoon. Tama ka po dyan. Nagiulukon sa kuya, sumama ko, tabata sige ang taram, habang naganangog sa mo, biglang napundo. Sabi niya, nahiling mo da siya, na sige ang taram. Iyo baga. Pararibok si mama mo? Ito. Good afternoon po. Aramuhen, naging ugali ng kan mga naging ugali kita ng mga tao na nangadyi sa napag may kalamidad. Pero pag nasa karahayan kita, nalilingawan niya itong magpangadyi. Pwede. Ako po nagigibo ko man yan paminsan. Ha? May mga instances po na dito nagiging faithful, mga tugang sa pagpangadyi. Ito. Good afternoon po sa imo. Kuya Henry, isa po ako sa yun natapuson ta na ito. Tagariban laman kang programa, kang text na ini. Isa po ako sa masugid mong tagapakinig sa programa na Pinky on Mo Baby. Gusto ko lang itanong tungkol po sa plano ko na hiwalayan ang boyfriend ko. Kasi po, ang boyfriend ko ay pinaghihinalaan kong bading. Sa ngayon po, may mga instances talaga at mga signs na mukhang wala nang patutunguhan ang aming relasyon dahil po sa nakikita ko, ang kanyang mga ginagawa ay hindi gawain ng isang tunay na lalaki. Grabe man ang sa imo na mga ano yan. Ha? Grabe man ang sa imong problema. Hindi gawain ng isang tunay na lalaki. Tama ba ang desisyon kung makipag-break na ako sa kanya? Tawagin mo ako sa pangalang Alisa. Alisa, arog kayo nini. Kung bako ka naman maugma sa boyfriend mo, nata man ta magapadagos pa kamukang relasyon nindo. Ang pagkamuot, Ronald, denin mga halo nin pagdududa. Bakong iyo. Bakit ito yung Angel? Pag na-in love ka, dapat dahil halong pagdududa. Kung nagdududa ka sa boyfriend mo na bading, nataman ta, ipagpapadagos mo pa. Di ka man dyan magiging maugma. Kung bading iyan, pwede mo naman iyan pwede na mabulong. Unless na siya mismo sa sadiri niya, magbago. Pero iyan po nahiling ko sa ang hapot mo kung uyon ako sa plano mo na bulibulagan siya, please do it. Ha? Gibuon mo na nita. Ika ang nakaka-feel kang buhay mo. Ika ang nakaka-reparo kang buhay mo na ang boyfriend mo, narireparo mong bading. Ang lalaki, pwede mong maaraman kung bading. Ano mga senyales? Number 1, gapuan mong kino. Gapuan mong kino. Ay, ano pa, Flo? Dako lao na kino. Sunod, ang kuko, ang paghiling niya kang kuko, kita baga, mahiling kan mga lalaki, mahiling ka kuko, arog ka inyo. Hampang ang palad, talikod ang palad sa tuya. Ang bading, gigugum iyan, iiling arog ka ini. Di man na mahiling sa radyo ang pikigibo ko ba, no? Di ba? Arog, joke lang ito iha. Pero ako, ang advice ko sa imo, kung may pagdududa ka na, buda, ano yan, tasailing ko sa imo, may doubt ka na sa relasyon nindo, gibon mo na. Maybe ba ko siya para sa imo? Di ka na magparadua-dua. Yan ang option number 1 na pwede mong gibuhon. Idagos mo lang nasa isip mo na makabreak pa ka na, tapos dududahan mo siyang bading. Number 2, medyo diplomatic approach ini. Medyo kunite. Ang number 2 iha, kaurunan mo siya. Ako nantig baby boy, namamali siya kung ay kagaro ka bading, totoo nantig na bading ka. Masabi sa boyfriend mo, siya may sabi, nahiling ko sa mga actuation mo, nagari bading ka. Ay, grabe ka. Judgmental ka, girl.
Masyado kang judgmental girl na nagududa ka sa pagkalalaki ko na bading ako, Abier. Oh, saka. Kaurunan mo siya. Actually, kung siya medyo talagang totoo, baka tumuga si mo. Ako ngayaan niya, nahihirapan na talaga ako sa relasyon natin. Kasi nakikita ko na parang ang feeling ko, parang pareho sa'yo. Di man matuga iyan. Pero in any relationship, when you have doubt, there is already a problem. May lamat na an sa indong relasyon. Kung gusto mong i-patch, kaurunon mo, i-patch up. Pero kung habang mo nang i-patch up, do it. Mag-break na ka mong duwa, taday ka naman sa na dyan magiging mogma. Hello? Yes. Kung talagang bakla ito, tapos makaiyan, ako naman salida. Makatakot ka man. Sarawayo na. Sarawayo na. Makatakot man ini. Minavolunteer ito. Ako lang yan masalida. Hindi man na. Sarawayon man ini man na, di ba? Pwede naman. Iya po, yan masabi ko dyan sa mo tabi na text. Iha sa, taano ako kaya, although kulang ang experience ako siya kuhan sa ano yan. Kulang ang experience ako pag abot sa pagkipag-boyfriend, pagkipag-girlfriend ta. Ako po, kulang ang naging girlfriend ko, si Mrs. Mansana. Opo, Kuya, nasa sabutan niya mo. Oh, nasabutan mo pala. May napaparibo ka. Kaya po, kulang ang experience ako dyan. Pero ako kaya, pag once na you have doubt in your relationship, anything nagigibong ka, medyo magdududa ka, perme. Ano? Kaya po, ang advice ko sa mo, kung iyon na talaga iyan, di, kadakol paman kan mga lalaki na pwede dyan sa palibot mo. Humanap ka dumang ka magiging mama. Ang gusto ko yung malaman, ano ba ito? Forever na o may hangganan? Sa linggo, forever na yan. Yung ilinggo. Para sawang-sawang nga ni dyan. Sawang-sawang ka na naman, baby girl na naman. That we were blessed, and I feel that way still. Sometimes we took the hard road, but we always saw it through. If I had Only one friend left, wanted to be you. Happy birthday po kay Dr. Melinda de Guzman. was on our Professor po dyan sa Bicol University, graduate school sa Open University. Madam, happy birthday po sa imo. Deta pala nakwan, deta pala nagkabarasa sa mga reaction nyo sa kwan o sa Facebook. Sayang pangyayari. Ay mga ukod palang digdio. Ay sorry po Pasensya na Saka na lang po kamabasa kan mga ano yan. Korek ka dan Henry. Kino sana maraman mo o kaya ipasantiguar mo. Lakot, Serenin na Valderrama. Latoson ko ini na tamang-tama ang name niya. Alisa. Salamat po sa pagkantabay. Goodbye, Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga mabuhay. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bakong hitsura, bakong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Namibidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda.